Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. For today's video mga idol ay pag-uusapan nga natin itong panibagong aspiring YouTuber na nag-message sa ating YouTube channel. Walang iba kundi si Boy Angas. Ano ya? Lods, gawan mo naman ako ng video. Boy Angas at Boy Tapang. I-compare mo kami. Sige na Lods, alam kong dadami ang views niyan. Boy Angas versus Boy Angas. O di kaya, Boy Tapang versus Boy Angas. Ano ya? May binatbat ako sa kanila. Maraming salamat Lods. Free ka lang kumuha ng video sa mga videos ko. Ayun mga idol, yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Alam naman natin itong si Boy Angas ay isang may mga kaakibat na content na pinapakita sa kanyang YouTube channel. Isa na dito mga idol ang umaakyat si Boy Angas sa nyog at nag-aala Spider-Man sa taas ng nyog. Ano? At kitang-kita naman talaga natin mga idol na sobrang kakaiba ang content na ipinapakita niya at buwis buhay ito mga idol para lang sa kanyang minamahal na asawa. Pero bago yan ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Wags K Casino, Bislig Mix Vlog at Kitiltig Age Vlog. Maraming salamat mga idol. Mabuhay kayo. Sa mga gusto magpa-shoutout dyan ay mag-comment lang sa baba at baka ikaw nang susunod na ipapalabas sa ating screen. Simulan na natin. Ano? Itong si Boy Angas mga idol ay isang nangangarap na aspiring YouTuber na umiidolo sa ating mga idol na si Boy Tapang at si Boy Angas. Kaya naman mga idol ay isa si Boy Angas sa ating gagawa ng content ngayon kung saan ito ay nangangarap at gusto rin makatulong at magamot ang kanyang asawa. Dahil ang kanyang asawa mga idol ay may sakit. 7 years nang na-dialysis ang kanyang asawa mga idol dahil sa sakit na kidney. Ang kanyang asawa po mga idol ay wala ng kidney. 2 kidney po ng kanyang asawa ay nawala na. Para sa aking asawa kasi 7 years na pong dinadialysis ang aking asawa. Sa mga hindi nakakaalam ng dialysis, ito po yung machine na naglilinis ng dugo. Ang machine po, yung dialysis machine, yan po yung parang artificial kidney kasi failure na ang kidney. 2 kidney ng asawa ko, failure na siya. Hindi na po gumagana yung kanyang 2 kidney kaya nangangailangan na po ng dialysis. At 7 years na pong dinadialysis ang aking asawa. Twice a week po yung dinadialysis. At grabe, napakagasto kapag dialysis patient. Kaya ang nais po ni Boy Angas ay matulungan at masolusyonan ang problemang kinakaharap nila ngayon. Sa mga gusto makatulong kay Boy Angas ay pumunta lang kayo sa kanyang YouTube channel na Boy Angas at meron po siyang mga kakaibang estratehiya kung paano ito makahakot ng mga manonood at mga kakaibang talento pinapakita niya sa kanyang mga vlog. Kaya nun mga idol, ito si Boy Angas ay isa sa mga aspiring YouTuber na nangangarap na makatulong at matulungan ang kanyang asawa. Kaya tulungan natin siya at suportahan natin ang kanyang YouTube channel na dumami pa ang views at dumami pa ang kanyang subscriber. Kaya ano pang inaantay natin? Mag-subscribe na sa ating idol na si Boy Angas. Let's get it on!